Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Commander Kipong pagkatapos na nung gera. Taong 1945. Baylan, Masbate. Matapos ang ikalawang digmaan, napagpasyahan na ni Kipong na buwagin ang kanilang grupo. Wala na kasi silang ipinaglalaban nung mga panahong yon, kaya ano pa ang silbi ng pananatili nila sa bundok? Di alam ni Kipong kung saan siya magsisimula nung mga panahong ito. Siguro, magpapagala-gala na lang siya sa kahit saang lugar. Hanggang sa may nagmagandang loob na kupkupin siya. Mga kasama, simula sa araw na ito, tuluyang ko nang binubuwag ang ating grupo. Pero mananatili ko kayong mga kapatid hanggang sa aking kamatayan. Wika ni Kipong sa kanyang grupo. Ang iba dito nagsisiiyakan na dahil sa lungkot na kanilang nadarama. Napamahal na kasi sila dito kay Kipong at pamilya na talaga ang turing nila sa bawat isa. Pero kailangang lisanin na ang Baylan at magbigay na sila ng panahon sa kani-kanilang mga pamilya. Nagsibabaan na ang mga lahat ng gerilya sa Baylan upang magsibalikan na sa kanilang mga mahal sa buhay. Di ipinakita ni Kipong ang kanyang malungkot na kalagayan, basta sa isip niya, magiging masaya na lang siya para sa kanyang mga kapatid. Bago niya tinahak ang daan papuntang baryo, tiningnan niya muna ang kanilang bahay. Binalikan niya ito at habang naglalakad siya papalapit sa kanilang tahanan, yung pagtulo ng kanyang luha, hindi niya talaga napigilan. Labis-labis ang kanyang kalungkutang nadarama dahil sa pagkamatay ng kapatid niya at ng mga magulang niya. Akala niya kasi kayang maprotektahan ng kanyang ama yung kanilang bahay. Hindi talaga maisip ni Kipong kung papaano natalo yung tatay niya. Napakalakas ng taglay-taglay na mga mutya nun. Marami ring alam na aral kaya nagtataka itong si Kipong kung papaano talaga nangyari yun. Nais talagang malaman ni Kipong kung sino o kung papaano namatay yung tatay niya. Kaya ang ginawa niya, gumawa siya ng ritual upang tawagin ang lahat ng engkantong naroroon sa paligid ng kanilang tinitirhan. Isang oras ang lumipas, napakaraming nagsilitawang mga nilalang sa harapan ni Kipong. Lahat yon ay animoy nagkukumpas ng kamay sa kanyang harapan. Kapag pakanan ang kumpas, wala yun doon sa pangyayari. Pero kapag kaliwa ang kumpas ng kamay nito, may alam ito tungkol sa mga nangyari. Pagtapos dumaan nung pang-10 nilalang, kumumpas ito ng pakaliwa. Nagulat si Kipong at wala na siyang sinayang na oras upang malaman ang sinapit ng kanyang pamilya. Nag-alay agad siya sa engkantong yon ng isa sa mga karga niya. Engkantong itim kasi ang nakita niya, kaya walang ibang paraan kung hindi ialay ang isa sa mga karga niya. Hindi mutya, bagkus ay isang gamit na punong-puno ng dasal at karanasan sa pakikidigma, at yun ay ang kanyang sando na punong-puno ng Latin. Di na inisip ni Kipong ang kapalit kasi mas umaapaw ang kanyang pagnanais na malaman ang pagkamatay ng Tatay Ignacio niya.
Pagkatapos ng alay at ritual, ipinakita sa kanyang isipan ang lahat ng nangyari sa lugar na yon. Ayon kay Kipong, ang nangyari sa kanyang pamilya ay kagagawa ng isa sa mga antingerong nakalaban nito. Ginamitan ito ng sandatang napakabisang pangontra laban sa mutya ng bunga ng palmera. Inilagay yon sa armas at dinasalan ng napakataas na orasyon kontra mutya. Pagkatapos niyan ay walang habas na pinaulanan ng bala ang bahay nitong mga magulang ni Kipong. Di rin tumalab sa mga kalaban ang mga panangga nitong ama niya, kagaya ng bagat. Ang bagat ay isang uri ng bitag na gawa ng isang ritual na binabagat o tinatangay ang lahat ng mapadpad dito patungong karimlan ng lugar hanggang sa mamatay ito. Malakas ang bagat pero alam na alam talaga ng antingerong kasama ng mga sundalo ang bawat pangontra sa karga ng kanyang ama. Marahil ay inalam muna nito ang lahat ng kakayahan ni Ignacio bago gawa ng plano upang mapatay ang mga ito. Matapos ang 3 oras, napagpasyahan na nito na tumungo na nga sa baryo. Habang naglalakad itong si Kipong, tulalang-tulala talaga siya. Matinding kalungkutan ang kanyang nadarama, pero wala na siyang magagawa kung hindi tanggapin ang sinapit ng kanyang pamilya at maging leksyon yon sa kanya. Yung sando niya ay naglaho at naging abo na kahit nakasuot pa ito sa kanya. Hanggang sa mapadaan siya sa bahay ng tatay ng lolo ko. Ang pangalan nun ay si Lucio. Alam nito ang nangyari sa kanyang kababata, kaya ang ginawa nito, hinintay si Kipong na bumaba ng puntok. Di niya kasi kayang tiisin yun, sa kadahilan ng napakabait na tao ni Kipong. Napakalaki ang ginawang kabutihan nito sa kanya, kaya hindi siya nagdalawang isip na kupkupin ang commander ng baylan. "Kipong! Inaasahan ko na ang araw na ito," pasigaw na sabi ni Lucio. Agad namang napalingon si Kipong at nagulat ito nang bigla siyang yakapin ng kanyang kababata. "Huwag kang mag-alala, Kipong. Nandito ako sa oras ng pangangailangan mo. Halika sa bahay. Inihanda ko na ang lahat ng kakailanganin mo upang magsimulang muli. Dito ka na rin manirahan. Mas ikakagalak namin ang pananatili mo sa bahay ko." Wika ni Lucio. Tumulo lang ang luha ni Kipong at walang bakas ng pagsasalita. Yumakap na din yon kay Lucio upang maibuhos ang lahat ng pighating kanyang nadarama. "Salamat, Lucio," sambit ni Kipong habang umiiyak. Matapos yan ay naglakad na itong dalawa patungong bahay ni Lucio. Gulat na gulat si Kipong dahil may kwarto at mga gamit na pala na nakahanda para sa kanya. "Pagpasensyahan mo na yan, Kipong, ha? Yan lang kasi ang mga damit ko. Hinati ko na para sa ating dalawa." Wika ni Lucio. "Oh, walang problema. Napakalaking bagay na nito para sa akin, Lucio." Sambit ni Kipong habang unti-unting humihiga sa kanyang katre. Iniwan naman kagad siya ni Lucio upang mag-asikaso ng makakain. Alam niya kasing pagod yun sa pagbaba ng bundok at maaaring hindi pa yon kumakain. Lumipas ang ilang buwan. Naging masaya ang pagsasama nitong si Lucio at Kipong.
Minsan nga ay nagseselos na ang asawa ni Lucio dahil si Kipong ang palaging kasakasama nito. Pero yung hindi naman talaga selos, yung tipong pinaghalong selos at tampo lang. Agad namang napapawi yun ni Lucio, kaya naging mabuti talaga ang pagsasama nila. Ang kanilang ginagawa, nangangaso sila sa tuwing gabi at naghahanap ng mga prutas at bungang kahoy sa gubat. Minsan nakikigapas rin sila ng palay sa karatig lugar. Ganon palagi ang ginagawa nitong dalawa. Hanggang isang araw, may napansin itong si Kipong. 3 lalaking nakatingin lang sa kanilang bahay at animoy hindi gumagalaw. Di yun kalayuan sa kanila kaya nasisipat niya talaga. Lucio, parang may mga panauhin na gustong pumunta sa bahay natin ha. Buntis ba si Maring? Tanong ni Kipong kay Lucio. 2 buwan na siyang hindi dinadatnan eh. Malamang buntis yan. Sagot naman ni Lucio. Kaya pala eh. Tumawa lang itong si Kipong at pumasok na yun sa loob. Nagkakape sila nung mga oras na yon. Pinalampas muna nila ang araw, pero nakatatak na yon kay Kipong. Hindi niya pwedeng pabayaan ang magiging pamangkin niya kay Lucio. Wala itong nilatag na kahit na anong uri ng pangontra sa kanilang bahay. Bagkus hinihintay niya ang pagdating ng mga ito. Gabi-gabing nagbabantay si Kipong at nagmamasid. Alertong tao kasi ang commander ng baylan at kaya nung hindi matulog ng 2 araw na magkasunod. Pakain sa mga mutyang karga, lalong-lalo na sa hiyas ng ipo-ipo. Napaka-epektibo kasi nito kontra aswang. Walang kahirap-hirap na makakasunod ito sa mga kampo ng kadiliman. Masasabi kong mas malakas si Commander Kipong nung tapos na yung gera. Nagagawa na nitong gamitin ang mga usal niyang pangkumbate ng napakabilis. Yung tipong magkakarga ka pa lang ng puder tapos na kaagad si Kipong sa kanyang mga espiritual na armas. Kung makakalaban mo talaga itong si Kipong, siguradong wala ka talagang tsansang manalo. Karanasan pa lamang luging-lugi ka na talaga. Nasasabik itong si Kipong nung mga panahong yon dahil may mga panauhing pandangal siya. Matagal-tagal na rin kasi nung huli niyang masubukan ang lahat ng karga niya. Kaya gigil talaga itong si Kipong napatayin ang mga aswang na yon kung sakali mang gagambalain sila ng mga ito. Ilang araw at linggo ang pagbabantay ni Kipong pero wala talagang paramdam galing sa mga pinaghihinalaan niyang aswang. Isang gabi, habang nagkakape itong si Lucio at Kipong, nag-uusap sila tungkol sa mga pangyayari sa bundok. Dito inilahad ni Kipong ang lahat ng nangyari kaya naipasa ang kwentong ito sa lolo ko. Magbabandang 1:00 na at hindi pa rin natatapos ang pagkukwentuhan ng dalawa. Hanggang sa merong sumipol at tumawa di kalayuan sa kanilang bahay. Oh, nandito na ang aking mga panauhing pandangal. Wika ni Kipong. Lucio, puntahan mo muna yung asawa mo. Ako nang bahala dito. Dagdag pa nito. Walang sabi-sabi.
Agad tinungo nitong si Lucio ang kwarto ng asawa niya. Nababahala rin kasi siya para dito. Pero tiwalang-tiwala naman siya kay Kipong dahil alam niya kung gaano kalakas ang taglay nito. Matapos niyan ay tinabihan na niya ang kanyang asawa. Itong si Kipong, hawak-hawak pa ang kape habang lumalabas ng bahay. Isinarado niya ang bahay at umupo sa may hagdanan nito. Galak na galak itong si Kipong at animoy. Nanginginig na ang kanyang katawan dahil sa tuwang nararamdaman niya. Napapatawa at napapangiti ito habang nakaupo. Maniwala kayo o hindi, si Kipong ay walang bahid ng takot na nadarama. Tila ba napaka-normal na lang nito para sa kanya. Ayon nga kay Kipong, mas natatakot siya sa buhay kesa sa mga ganyang uri ng nilalang. Hanggang sa ilang minuto pa ang lumipas at meron itong nasipat di kalayuan sa bakuran nila na nakatuwad. Nakatuwad yon na bumubungkal sa lupa. Hoy! Ano bang ginagawa mo? Lumapit ka nga! Sigaw ni Kipong. Lumingon yun sa kanya habang nakatuwad at itinigil ang pagbubungkal nito sa lupa. May nasipat rin si Kipong na papalapit na sa bahay. Pag-apak ng isang nilalang sa bakuran ng bahay nila Kipong, agad nung ibinaon ang ulo niya sa lupa at pumaitaas ang katawan. Hindi nasipat ng aswang ang nangyari dahil sa sobrang bilis ni Kipong. Kaya ayun, lumubog ang muka nito sa lupa dahil sinapak yun ni Kipong. Tumatawa-tawa pa yun habang inaapakan ang nilalang na wala ng buhay. Wala ng buhay yun kasi yung muka mismo ng aswang ay nakaharap na sa likuran nito. Napakalakas ng binitawan na suntok ni Kipong sa nilalang na yon. Ang nakakapagtaka rin, yung biglaan niyang paglitaw sa harap nito na kahit matatalas ang mga paningin ng aswang, ay hindi nito nahabol si Kipong. Ano? Buhay ka pa? Wika ni Kipong. Pansin niyang medyo umaatras na yung dalawa dahil sa kanilang nasaksihan. Yung isa talaga umatras na, pero yung isa naman ay hindi nagpatinag. Umangil yon at sinugod si Kipong nang walang kahit na anong pag-aalinlangan. Biglang nag-anyong kalabaw ito na may matutulis na sungay. Si Kipong, animoy hindi natitinag, bagkus ay hinintay niya ang kalabaw na suwagin siya. Paglapit ng kalabaw sa kanya, napahinto ito. Pilit niyang sinusuwag si Kipong gamit ang kanyang buong lakas, pero hindi niya ito mapagalaw kahit 1 metro lamang. Umaangil na yung kalabaw at hindi naman nagdalawang isip itong si Kipong na ibalibag yon sa lupa. Halos lumuwa ang mata ng kalabaw na yon nang ihampas ito ni Kipong. Patay din kaagad yun. Matapos yan, dali-daling sinunog ito ni Kipong hanggang sa buto na lang ang natira. Matapos ang lahat ng yan, bumalik siya sa hagdanan upang kunin ang kanyang kape. Nako, sayang naman. Malamig na pala yung kape ko. Sambit ni Kipong pagkahawak niya sa kanyang inumin.
pumasok na nga ito ng bahay upang matulog. Alam niyang hindi na babalik ang mga nilalang ng mismong gabing yon. Habang nakahiga itong si Kipong, napangiti na lamang siya. Naalala niya kasi yung ginawa ng kanyang tatay noong nabubuhay pa ito. Kinaumagahan, napagkwentuhan nilang dalawa yung tungkol sa nangyari nung gabi. Hindi na muna sila nagtrabaho sa kadahilanang nababahala itong si Lucio para sa kanyang asawa. Di naman kaso yun kay Kipong kasi baka nga bumalik doon ang mga aswang habang wala sila. Alam ni Kipong na babalik yun. Kaya imbis na wala silang gawin ng mga araw na yon, kumuha na lang sila ng bagakay para kung sakali mang maghigante ang angka ng aswang, makakaya niya kahit gaano pa ito karami. Hindi humingi ng tulong si Kipong kay Lucio sa kadahilanang mababang antas lamang ang alam nito at wala yung kahit na anong uri ng mutya sa kanyang pangangalaga. Ang ginawa nilang dalawa ay pangontra sa asawa ni Lucio at mga bagakay na nagsisitalasan. Inabot sila ng maghapon sa ginawa nilang paghahanda. Baka kasi mamayang gabi, lulusob ulit ang mga yon. Habang gumagawa sila Kipong ng mga kontra sa aswang, ay meron itong nasisipat di kalayuan sa kalsada. Nakatayo lang yon sa isang puno at tila ba meron itong hinihintay. Okay, 2 parts lang to, pero paniguradong bakbakan. Yun lang. Kita-kits tayo sa last part. Salamat.